Ang Pasko, ang pinakamahabang selebrasyon para sa mga Pinoy. Naging bahagi na ng tradisyon na kapag sumapit ang Bermans, napapansin ng mga Pinoy na unti-unti na tinatayo ang mga Christmas trees sa loob man ng bahay o sa ibang establishments. Sa iba't ibang parte ng ating bansa, kanya-kanya ang diskarte ng mga Pinoy ang pagdisenyo ang kanilang dekorasyonan. Pero, meron ako nakikitang kakaibang pagdekorasyonan. Dito lang sa Rizal magtatagpuan. Pero, hindi ito ordinaryong Christmas decors ang kanilang dinisenyo. Bakit? Let me explain. Ang mga kalat ay ating tinatapon araw-araw at pwede maging sanghi ng pagkasira ng ating kalikasan. Nakaisip ang mga lokal na pamahalaan na gawin ito. From garbage, turn into Christmas decors. Ang lahat na ito ay gawa sa recycled materials. Mas maingganyo ang mga bawat bayan sa Rizal na gawin nila ito taon-taon. Itatayo ito sa harap ng munisipyo, sa plaza, o kaya ay sa municipal park ng bayan. Sa ginagawang mga Christmas trees, humutang muli at napansin ang creativity o pagkamalikhain ng mga Rizalenyo sa 13 bayan at isang lungsod sa lalawigan. Dahil mahusay sila sa kanilang sining, pero sila din ang tagapagligtas ng kanilang kalikasan. Dito sa Rizal, hindi lang palamuti ang makikita nyo dito, pero dito sa Antipolo, mapapasyalan nyo din ang Christmas Village. Naging tradisyon nito ng mga Rizalenyo kung saan ipinagmalaki nila ang bawat bayan sa Rizal. Naging simbolo ito ng pagdiriwang ng Pasko at ito ang naging daan upang ipagsulong ng kanilang turismo ang bawat bayan nito. Ilang taon na rin nito ginagawa para mas masigla pa ang pagdiriwang ng Pasko dito sa Rizal. Nakakatulong ka pa sa kalikasan, nakakatulong din sa turismo. Nawa na mas marami pang kasunod ng taon at generasyon ang kanilang tradisyon. Hindi lang kompetisyon ang habol dito, kundi ang pagsama-sama ng mga bayan at lungsod para kahalagaan ng ating kalikasan. At dito nagtatapos ng ating video. See you on next video.